Hi guys! For today's video is magpipirito tayo ngayon ng kalahating kilong special chicharon bagnet ready to fry. Yun yung tinatawag nilang inantala guys. Yun yung nasangkot siya na ready to fry mo na lang. Ng Neljo's Chicharon Manufacturing. Ayan po. Ayan ay nakalimutan ko lang i-video yung una kong bago ko isalang. Pero ganyan po ang itsura niyan pag napirito na. By the way guys, sa kawali ko lang siya pinirito. Ayan, tapos hindi naman siya ganong karaming mantika. Sakto lang, yung saktong lumalangoy-langoy lang sa mantika. Pero dapat guys, yung mantika nyo is sobrang init. Kumbaga, matagal nyo pong pakukuluan bago nyo isalang para mag-ano po yung balat. Umalsa po yung balat niya. Ayan po yung inantala na sinasabi ko. Ayan, pinapakuluan ko po na maigi. Ganyan po ang itsura ng mga bagong luto. Ayan po, magsasalang na naman ako dito. Ayan, nagvo-voice over muna tayo guys. Dahil maingay yung yung video ko dito kaya nag-voice over muna tayo. Ayan guys, ganyan ang itsura niya. Pumuputok-putok. Dapat kumukulo ng sobra yung mantika para umalsa po yung balat niya sa likod. Ayan guys, tapos halu-haluin mo lang hanggang sa maluto. Ayan po, asarap ng bagong piritong chicharon. Yung mga gustong magpasalubong sa abroad, yan, pwede po tayong bumili ng Neljo's Chicharon Inantala. Yun, ready to fry. Kalahating kilo po yan. May bibigay po natin ng 300. Pero, pagka more than one naman ang bibili nyo, bibigyan ko kayo ng discount. Pwede naman po natin pag-usapan yun. Bigay namin ng 270 pesos. Kalahating kilo, ganyan po yung karami. Tatlong salang ko ata siyang pinirito dito. Hinati-hati ko siya sa tatlo. Tapos, ayan, pangalawang salang pa lang po yan. Ayan, tignan nyo naman guys, oh. Napaka-fresh ng ating mga bagong piritong chicharon. Ang mali ko dito guys, di ako kumuha ng strainer para isang lang sana, dakot lang. Tinamad na, ayan, nagtong na lang. Ayan guys, oh. Napaka-crunchy niyan. Masarap i-partner yan sa sukang maanghang na napakaraming sibuyas at bawang. Ayan guys, pangatlong salang na nung kalahating kilo. Bali, half kilo lang yan guys, pero kapag ka napirito na natin, aalsa siya, dadami pa, di ba? Yung mga gusto lang na dalhin sa abroad, para makonti lang yung space niya sa bagahe. Tsaka yung mga gustong laging bagong luto ang kakainin nilang chicharon. Halimbawa, kalahating kilo binili mo, lutuin mo lang yung kalahati or 1/4 lang nung binili mo. Tapos, pirituin mo lang kung kailan ka lang gustong kumain. Tatabi mo lang sa rep or kahit hindi mo i-rep, di mo naman masisira guys. Ayan, ganyan talaga yung quality ng natin, no? Quality, malaman, masarap, malinamnam, malutong. Ayan guys, paluhaluin lang. Hintayin lang mag-brown. Kapag kayong balat niya makikita mo naman yung balat, yung wala na siyang yung umalsa na siya, nagbubbles na yung balat niya. Pwede mo nang i-ahon. Ayan po, kulay brown na, napapansin ko kulay brown na. Konti na lang yan, iahahon na. Pero maganda guys, wag mo muna patayin yung kalan habang kinukuha mo siya para hindi sumipsip yung mantika. Ayan guys, oh. Napakasarap. May laman pa siya. Inipit pa yung laman niya. Ayan dyan guys, oh. Tinamad talaga ako. Ginawa ko talaga pa isa-isang dakot lang sa tong. Hindi ako kumuha ng pang strainer. Para sana isang ang tawag doon? Ahunan lang, isang ahunan. Ang hirap ng purong Kapampangan, tapos magtatangalog ka. Ayan guys, ang itsura ng ating inantala. Kalahating kilo po yan. Tapos kapag naipirito mo na, ganyan na po siya karami. Aalsa siya ng bagya. Depende po sa kapal ng balat. Pero ito is malaman talaga. Backpat skin on po yan. May mga laman-laman. Kaya, ayan, napakasarap. Napakalinamnam. Neljo's Chicharon. Bili na.